DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Good PM, Kuya Henry. Kumusta po? Ano ang dapat gibuhon sa ka-live-in na lagi na lang nagsisinungaling sa partners at dae ga-intriga ng pera sa ka-live-in? From Lovely of Pandan, Catanduanes. Shara, si Sene. Si Mary Joy, MJ, mare. Dali. Dali ata tagadan taga ki advice kay ni tay ka experienceado kay. Bidi ka. Bidi ka. Magapunta bi ka mo tadto tawan ta ka mong premyo. Ano mga tugang ang nakula ngonya na issue sa albay? MJ. Hay na si MJ kaloy-aloy kang iro-iro. Bata ibakot sa Katanduanes. Kaloy-aloy. Bata, gusto ko malik si magiro-iro eh. Ito ka, dali. Oh, dango kayo ni. Advice mo ini. Ano ang dapat gibuhon sa ka-live-in na laging nagsisinungaling at hindi nag-intriga ng pera sa ka-live-in niya? From Lovely ng Catanduanes. Go. Nag-intriga po. Intriga? Di mo ano nag-intriga? Di mo naintindihan? Hindi po. Ay pangyari sa mauraro. Anong intriga? Nagbibigay ng pera, nag-remit. So kalibin niya dahil sa nag-remit ki kwarta. Para hindi tapos siya pinipig-utikan siya. Anong gibon? Hiwala yan na. Magali na. Okay. Easy. Ano lang kaya? Oo, kasi bakit man siya magasinungaling sa'yo? Anong purpose ng pagparasinungaling Yung niya? bayaan na kayo dali. Bayaan na. Ang daming ano dyan. Oo, nataman ito magparauti ka. Di ba? Iyo man ang ganda, no? Kesa pagpara problemahon mo siya, ika na magali. Iyo man ang ganda. Si saan mahali? Siya o bayaan niya na mismo? Kaninong bahay yun? Oo nga, ano? Baka importante bahay niya. yun. Kung bahay niya, palasin niya. Oo. Palasin niya. Tapos wala palang binibigay na pera o di. Nagisinungaling pa. Oh, kung sa kanya bahay yun, di ikaw ang umalis. Correct. Tama? Opo. Pwede. Okay na ako dyan. Very good ka talaga. Thank you. Okay, bye-bye. O yan tabi ang sabi ni Ate MJ. Yung manang nga na, magapara patsa po ba na utikon? Buda dahil sa imong kwarta, nag-remate, bay na. Kung harong mo nindang naistaran mo, ikan maghali. Tama? Anyway, mag-live-in. Dahil buda, di ka magpara live-in. Tapos, kung ang naistaran nindo sa harong mo, siyang pahalion mo. Matindi si si Sarah, ano tabi ate Sarah? Agree ka naman? Sa sinabi ni MJ, yun na pala, ayun na. Ito kayo, mag-ingat ka. Iyan po, ayan tabi mga tugang angkwan. May midbid ako, Henry, nag-live-in ang duwa, tapos yung lalaki talaga, naghanap ki iba. Sabi kang girl, dahil ka na mag-uli digdi sa moya, tapag minuli ka, putulan ta ka, huminali baga sa lalaki. O tama na, yun na, okay na? Okay na po. Sorry po, Henry M. Di ko talaga makuha kung bakit nag-withdraw si Governor Grex. Kaya nga ni, nag-ibo siya aram mo, tama so ginibo ni. Ako sa linggo, mga tugang, ini ang pig-apod na political twist, sa probinsya Canalbay. O tawan ta ka mo ki-istorya niya na hapon. Aramon ta mo na ang report, kasabay si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Hello. Yes. Maray na hapon sa mga paraan tabay. By withdrawing, I am boosting the chances of Governor Noel Rosal of winning. Aha. Partiyan BP, kana binuhian na mensahe ni former Governor Edsel Grex Lagman, katakot ka na pagpahayag kay Ninin sa iyang intensyon na i-withdraw na ang sa iyang kandidatura bilang gobernador sa probinsya kana Albay. Aha. Sigun kay former Governor Grex Lagman, apura sa matatawan niya nin tsansa si former Governor Noel Rosal na Mangana, mas sa magkakaigwaman siya nin dagdag na oras asin effort para i-kampanya ang mga tao na kumbaga sabi niya truly have the best interest
of Albay in their hearts and minds aron ngaya kay Mayor Crisel Lagman, former Mayor Alex Burse, asin iba pang mga competent asin mapagkakatuwalaan na respecti sa probinsya ka na Albay. Sigun ta pahayag ka na Gobernador Taddy D.P. Henry, naging battle cry kay ni sa pahayag kan sa iyang intensyon na mag-withdraw kan sa iyang kandidatura ining hashtag Save Albay. Yes. Yan ang naging kumbaga Actually, magayon nun yan na headline sa mga print media. Lagman says, Save Albay. Tao kung bako ngaya Rosal Lagman join forces. Yes. Save Albay. Di ba? Yes. Magayon, surat mo sa diaryo yun. Maklik tulos yan, ade? Correct. And then, Henry M. Gararugaan. Oh. Sabi ko na kasubago, bagay ma. Bata ka sa bago, sabi ni Gobernador. Marang tamas, makapericture kita. Puro kandidatos na katindog. Marang nangyari. Hindi po na ako ni John Alegre Buda ni Gobernador. Marang nangyari. Hindi ako masabay. Yung itagitan ka ni Ma'am Brenda. Nagitan ka ngayon ni Ma'am Brenda. Puro kandidato. Kasarabay ako naman. Ano? Kandidato ako. Para kantsawa naman ako yung Gobernador Rosal Casabago. Yun, kamo kayo magsabay-sabay sa picture talaga. Okay, sige, go. Sabi pa ni Governor Lagman, itong desisyon niya na mag-withdraw kan sa iyang kandidatura, bako ibig sabihin na kumbaga pagtalikod sa iyang duty na pag-serbisyo publiko nga ni Taddy D.P. Henry. Kuli ginibo niya itong sa iyang desisyon, sabi niya Rigby, not with a heavy heart, because it stems from my sincere desire na masiguro na ang Albay o ang tuturo kan Albay, iyo ang sabi niya, nasa tamang kamot. Kung kaya formal man kayo ng pinag-endurso na kandidatura ni former Governor Roel Rosal, kung sa pagi kan pag-withdraw niya kan sa iyang kandidatura, mas matutawan niya ning dalan ining si Rosal o ining si Rosal sa paglaban kay ni bilang gobernador sa probinsya kan Albay Taddy D.P. Henry, kung kaya na kikik na probinsya kan Albay, and sabi nga ni magin ining si Noel Rosal, day man talaga nin ka oro ideya na mag-withdraw nin kandidatura ining Lagman. Tarong aldaw, bigla na sana siyang inapudan ni Mayor Crisel Lagman kang Tabaco City na mag-ulay ngaya kita. Sabi man ni Rosal, ay ka ngaya sa babae, ako ngayang mapasyar sa imo. Kan magpasyar si Rosal kay Mayor Crisel Lagman, saktuman niya o naman duman ining si former Governor Grex, and sagkot sa napagkakaroon. Nakikig bagada si Kwan, nakikig bagada si Gobernador Sal, kan mailing si Gobernador Grex Lagman. O tauna niya, mag-uuron sa Tampaguna, si ang kauron ni mag-uuron, si Mayor Crisel sa nabuda si Gobernador Noel. Pag-abot tayo man sa na consensus na mag-uror, Nakikig ang yaw nagahalat pa lang si Gobernador Grex Lagman. Sagkot sa yun ang napag-uror ng Taddy D.P. Henry, kinagahan, ining aldaw na ini, na pag-desisyonan na magkaigwanin na announcement ka na intensyon na pag-withdraw ng kandidatura kay ni former governor o bako man former ko di na-suspend lang na governor si Governor Grex Lagman. Kaya siguro nga ni ka sa pahayag ni Rosal Taddy D.P. Henry, kung bagay naman nagsentro sa iya sa iyang mensahe ko di so pagpasalamat na and pag-boost niya man kan moral kay ning si Lagman ta siguro saya sa pagtukaw man ni Lagman ni nagtapirang bulan dakol man so na achieve ka na probinsya kan Albay dakulang onra sa national level na naginibuhan man kan nasa pagtukaw bilang gobernador ining si Lagman, and yaw to sa iyang pagpasalamat Taddy D.P. Henry kay Lagman sa naging decision kini. Sabi nga ni ka na mga nag-arating dyan Casabago sa pinapod na press conference, kumbaga sarong paagi ng pagsakripisyo para kumbaga sa kapakanan, sabi ni Lagman, sa kapakanan kan mga Albayano. Yes, iyo mananggat. Nagkatugma sa taramon kanduan na.
ang ginibo ni Governor Rex Lagman sarong sakripisyo Oo. para i-save ang probinsya kan Albay. Oo. Kaya hashtag daa, sabi ninda, save Albay. Yes. Matindi man ano? Correct. Matindi man ano? Ha? Kaya, nakulang shift ni Pipi Henry. O nga na, nakatulos ni Kong Kaloyso, Kwan, let us save Albay. Uyog-uyogon mo. Antat, garaw na si Governor Kaloy, pwede na siya maging periodista? Let us save Albay. Salamat tabi Governor Lagman sa pag-withdraw kan sa imong kandidatura para suportan si elected Governor Noel Rosal sa maabot na 2025 elections. Para sa tunay na pagbabago, kasurog niya to ang mga taga-segundo distrito. Yes. Save Albay. Oo. Giri, ko na. Pag ako nagkandidato man Diyos, ang gibongo, save mayon. Pako Junior, save mayon. Okay na. Diyos ba? Okay ka na? Sugpuran mo pa. Ano? Save mayon. Ha? Kasi mahal kita, daragang magayon. Save mayon kasi mahal kita. Daragang magayon. Yan. Okay, sige. Ayan sabi, Pipi Henry, ang dakulang istorya na puminatok mo niya na pagkahapon ang pagpahayag ng intensyon ni Governor Rex Lagman na i-attract ang kanyang kandidatura awanin talan at isportaran ang kandidatura ni Governor Noel Rosal. Matining lang ba din eh? O sige, tabi Joshua. Kung mangyayari one-on-one, Manon man yun. Asa kaya napot ko baga si Governor Rex. Siyempre, baka na-imprinta na sa balota. Kaya siya mamanifest sa tulo sa Comelec para matanggal sungaran niya. may aldo kumanda. At may oras pa man. Kaya mangyayari talaga, Salceda versus Rosal. Kung yung labanan ngunyan, ilingon mo sige na, sakto na lang, tama ka madamay ta ka? Sige. Okay, maraot ng madamay ta ka eh. Bata sabi ni Jasmine Girl, kita mag-ama. Sige. Okay na tayo, Pipi. Na dagdag na istorya. Nangyari nga na ako. Si Jimmy. Thank you, Joshua Sarifo. Mientras tanto, may balita man si Jimmy. Alas 3:30 24 o 29 oras po sa Pilipinas. Dali lang Jimmy dapat makalawag ini. Ang mga hilang kangatay aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga hilang nasdara kan sobrang pag-inom kan alak asin pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kung paano ka magbabago asin para maugmangatay. Kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa proteksyon asin tabang sa atay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural yan, kaya safe ang silimarin kang Liver Aid. Antioxidant na magkapagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag gani. May bisyo man wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ang oras hatod sa Indokang Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Sa sakit ng ulo, mag Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Ang gamot na ito ay hindi gamot. Ano ito? Ang gamot na ito ay hindi gamot. Ano ito? Atin dapat gamit. Ang gamot na ito ay hindi gamot. Ang produkto ito hindi ori ng sakit. Jim, come in Jim. Come in Jimmy. Nawara na si Jimmy. Uha. Ula. Uha. Hello. Busing, ika na busing. Hello. Ano na? Henry? Po. Kano ko magpakamalin ito? Nata na, ano na naman yan? Umali ko, ka. Bata. Ay, bata may edad ka na, di ka magparaburo balintok. Anak ka.
Oh. Napagkaororan din ang kagrupo ko. First time in history sa iyang political career. Na? Ang siya makatanamit ni kapirlihan. Tandaan mo. Ay. Lataw sontak. Pumondok. Masyado ka na kakayan. Sarawayon ini oh. Lataw sontak ka dyan. Awinda. Inuming tubig. Yo. Bye-bye. Sarawayon ini oh. Okay na. Okay na si Jimmy. Tapareport tunta na si Jimmy Boy. Sandali lang Ang naling nga mga ito sa taglenggan, ang gamot na ito hindi dapat panggabit na sa lamang ulo ng sakit. Awinda. Showbiz balita. Naging emosyonal si Governor Grex Lagman sa iyang pag-withdraw bilang kandidato sa probinsya kan Albay. Kasanunidikan sa iyang pahayag, di na kulang sakripisyo para sa mga Albayano asin may katuyuan na isalbar ang Albay sa anuman na katibaadan sa buhay sa pag-abot kang aldaw. Sinabi ni Lagman na siya nagapagdesisyon in Haloy asin sa iyang nahiling nan sa iyang gusto na maging lideres kang Albay ta pareon sa iyang desisyon asin ang pareon sa iyang kamautan iyo si Governor Noel Rosal. Ay sa totoo lang, ngayon mo, ilan mo yun Ate Shara, may maluwas ka ng mga headlines sa mga online. Governor Lagman naging emotional. Nailing mo ito sa video. Nakon baga siya. At yun, I was there. I was a living witness. Napaluha si Governor Grex. Magsala, dako po naman ito ni Rides Bar siya kang Rappler. Napaluha siya, kaya nag-post siya kinagkaperang segundo. Tabi sa iyang pagtaram duman no medyo napasinghot nga ni si Governor pero aram nindo kadakol kan mga duman sa comment sa Facebook sa moyang post kadakol ka nagpasalamat kay Governor Grex Lagman tabi saka na kita maanalisar panipaan na si Jimmy paripudon tamo na si Jimmy tanglaban Lagman versus Rosal. Sisay ang kaalyado ni Governor Lagman, sisay na ngunyan ang kaalyado ni Governor Rosal, buda sisay na ngunyan ang kaalyado John ni Congressman Joey Salceda. Na mga darakulang politiko sa Albay. Sisayan. As of now, kung ilingon mo, ang kaalyado ni Governor Rosal, kamunan mag-analisar, kamunan tabi, kamunan. Sa 3rd District, bako si John, taga 3rd District, ade. Taga 3rd District. Si Kong Didi kay Say. Di mo anong ganyan. Si Mayor Nando. Si Kong Joey, ang kariba niya, mga mayors man, na mga incumbent. Di ba? Mga mayors man na mga incumbent ang mga kariba niya. Alas 3:34 oras magatugang sa Pilipinas sa Sinpo sa DCGB. Amo ko talaga magtarap na tabing entertainment ang programa ta magpara seryoso kita kunya na apo na. Ilat ko na. Digin daw kita saga na kita duman saan hapot magururong kaan. Ano diyon na di? Duman na saan hapot kita magururon. Saga na tayo, padangog ko sa mga detalye kaan na mga pagkisa kon magapara istorya ka iyan. Thanks po sa payo, kuya, sa kalivin ko po na anharong na ito, paulit-ulit na lang po yon sa pagsisinungaling. Day po nagbabago, naubusan na din ka akong pasensya, nan babae pa po. Minsan po kaya, garo ka na po putulan king oiling mo na yan. Tama sa advice ni Seto, ni MJ. Dapat talaga, bayaan mo na yan. Nang babayi papalan, sus ko. Makulugon sa buot nin sarong babayi na ang lalaki, babayi, nagpipalitan siya kiba ba ko diyon? Yan magsyuta ka mo, ang boyfriend mo, huminanap ki iba. Bako na nagka-problema. Ilinga na si Maris kasi Anthony. Kaya, ilinga na si Daniel Padilla kasi, kasi Seto? Catherine Bernardo. Ngunyan gari si Daniel Garo, malay ng paghiling kay Seto lalaki na katandem ngunyan ni Catherine.
So, ka-love team mo niya ni Catherine Bernardo? Si Sai? Alden. Oh. Malay mga pagiling niya. Matagal biglang nawara ko niya sa limelight si Daniel Padilla, no? Biyan pigataramta. Nakamong mga lalaki na may kapilyuhan sa buhay, maabot ang aldaw nindo. Napagbabasulan nindo yan. Kaya habang kita may mga agum na, dapat kita magibonin ano man nagkapilyuan sa buhay ta. Kaya ngani pinakasalanta, tayang para sa nasa agum ta. Bako na may agum ka na, maghahanap ka pa kiba. Bako na dakula mong problema. Tandaan mo ang kasabihan, pagkahaba-haba ng prosesyon, iyan ay matatapos din. Tama, Jerome? Tama. Bako yun, John? Pagkahaba-haba ng prosesyon, iyan ay matatapos din. Oh. Sa kanong abutan mo kaan? Hello? Boss, maray na hapon. Maray na hapon, boss. Tama na, boss. Narululog na. Nakakatama ka. Ay, sorry, boss. Sorry, tabi. Sorry. Monsignor, tama na tabi. Nagbabago na yan eh. Sorry po. Sorry. Aminda. Alat ko na. As of now, mga tugang igwakit. Pero ang kurang tang aki isara for sponsorship. Pero pa 100 minus 45 pera. 100 minus 45 pera pang aki. Para maka-eksakto kitang 200. Ay, very good. Pag maka-calculator pa si Sarah. Kaya ano kang nga na Angel, oh. Oh. Ngunyan, igwa po kami sigurado na 100 na children. Hali po dyan sa mga grupo nin mga matinabang. Pwede sa kung sa na area. Grupong matinabang. May nagapod kay Angel na sarong babayi, senda na po sa 100 children. Yan. Kaso bago, nakatipo na kita 146 na sponsorship para sa 146 na aki. Tama, Ate Sarah? Ngunyan, gigibunta na ini na 300. Kaya kulang pa kita 55 na sponsor para sa aki. So sako ni nga, de pa nga sako ni sako yang nga, de pa ni Sarah piglista. Sabi sa ko ni Sarah, pag din ang nga sirke ba, ikaw na nga ito ma-assume. Din hindi ko ba, ba kung deki magdagdag ka ining 45, ako ma-assume ka ining 55 na ini, uyog-uyogon mo na yung assignment sa ko ni Sarah. Kaya nga, deki pag nga pigbugtak nga, so sa imong 4 na aki, o 5 ito, 4. Pero tinuga ko Sarah, 4 na aki, so 2,000 ko. Sa kung dahil na makumpleto, yun na da ito, ako na so 50, uyog-uyogon mo yan. 5, uyog-uyogon mo yan. Pasurata na nga ni Sarah si MJ ko ng wish niya. Tako ng bala ka yan. So wish da ni Sarah na regalo. Iyo. Pati si Angel, paglingawan so wish na Angel. Ikaw mo sa nang tulot tayo. Manya si Jasmine, kamo lang natulog. Wish na kamo. Jimmy, nasalita may report. Salamat ha. Kaya po, kay Ponta sponsors para sa 55 children. Tama, Ate Sarah? 55 pang aki po ang kay Ponta sponsors. Para po mga tugang sa samuyang GCash number 0995-984-5151 o mag-text po sa muyang mga pag-iriba para makumpleto ta so 200 tabi na aki. Kailangan ta lang po sponsor sa 55 children. Jimmy! Come in, Jim! Yes, salamat BP. Maray na hapon sa mga parantabay. Agad niya to nin reaksyon si Mayor Nando Gonzales sa ginibong press conference kaso bago sa anibersa kan Lagman Rosal and itong hashtag Save Albay. Okay. Yan BP. Mayor Nando, si BP Henry sa angkor sa DCTV po. Mayor, maray na hapon po.
Yes, good afternoon. Good afternoon po, Mayor. Primero, siguro nakaabot naman po sa kaaraman mo itong naging decision ni Governor Grex na wag-withdraw kan sa iyang kandidatura sa paggobernador, and then pinag-introduce niya po si Governor Rosal. Ano po ang sa imong reaksyon, tabi, Mayor? Nadangog ko nga ni so balita, Henry. Pero dahil ko pa nadangog pa so niya so pahayag niya kung nyata. Apo. So yung nga nito gusto kong madangog ko ta Mhm. para mahiling ko kung anong rason na tinaw niya. Oho. Sabi sa kuya ni Jimmy, Jose Balbayda ha. Yes, yes. So I don't know what is meant by that. Mhm. Siguro, what he means siguro is that they want to get together with Governor Rosal Opo, opo. to have to get together to have one team. Mhm. Siyempre, ang kandidato din naman sa opposition ninda is Congressman Joey. Yes, yes po. So, Yes po. yan siguro ang nag-unite siguro sindang dua Mhm. to unite their forces Opo. against Joey Salceda. Yes. Yes po, So, posible. siguro, Mhm. that is what siguro they meant Yeah. by say Balbay. Opo. So, dahil man ako masyado makakomment kay ni Pa Henry. Opo. Kasi I really am not familiar yet with Yeah. Yeah. the Opo. happenings, ano? Iya Pero kung kami kasi, alam mo, kami kay Rosal kami. Iyo po. Iyo po. So, sa tanaw mi, Mhm. sa grupo na mo yan, this is a good development. Kasi Oho. it will strengthen kasi hindi na divided yung opposition. Opo. Kasi para bang sila Joey Salceda, sila ang nasa poder. Mhm. Mhm. Intirong poder sa Bagayaw na senda. Opo. Intirong tupad, intirong akap, Mhm. intirong pinagtatokan mga gobyerno, Mhm. puro senda na dyan. Opo. So meaning, he's in the administration Yeah. ngayon. Yeah. Mhm. Si Noel naman nasa opposition. Mhm. So, being in the opposition, magayon manina nagkasaro na si Governor Lagman Opo. at si Governor Rosal. Mhm. So, Mhm. this will strengthen the position Mhm. of the opposition against the administration candidate na yung si Joey. Opo, opo. Okay. Tama po, pwede mong akong kuryan kung saan sa akong pag-iling. Sa nangyari po ngunyan, ang magiging kalyado ni Governor Rosal is ining first district na ang yaon naman si Congressman Edsel, mga lagman, and kamo po yan sa first district, kaya po si Kong Didi, buda ka po, tabi, Mayor. Pero siringkaan. Opo. Pero siringkaan ang mangyayari. Mhm. Mhm. Oo, kasi kami, siyempre, because ang kuan magaling sa 3rd District, Mhm. ang congressman candidate ni Joey, si Adrian. Yeah, So, correct. Tama po. pamangkin niya. Mhm. O di kinalaban man si Didi. Iyo po. So, siyempre, kami man, ma-resist man kami. Mhm. Ang kandidato mi mandigdi, si Didi Cabredo. Opo, opo. So, ngayon, Rosal and Didi are together. Yeah, Kasi, oo. they're the common enemy. Mm. so siring na kane. The enemy of the enemy is my friend. Parang siring ka na. Something like that po. Oo. Yung man ang ganda, no? Mm. Yung mga. So, Yeah. so sa siring ka na sitwasyon, para sa Moya mandigdi sa Moya lang sa 3rd District halimbawa sa coalition ni Didi Cabredo, we welcome this development. Yeah. Yeah. Kasi naman mas maganda na itong one-on-one Mhm. para mahiling na talaga kung sisay talaga na ang gusto ka na albayano. Yes, yes. That will be a good test. Opo. Maluwas tabi, Mayor, one-on-one ang laban mo niyan between Kong Joey and Governor Rosal. Ano? Diyan talaga mahiling ang kwanta. Mas magayon. At tanganing Magayon. Dahil ng third choice. Mhm. Mhm. Halimbawa, sisay na ba talaga ang gusto nindo? Yan. Oho. Opo. Noel Rosal or you want Joey Salceda? Yeah. Iyon. Put your cards down on the boat.
Iyo baga po. Pero Mayor, kan mga before kan filing kang COC, teka baga po saro ka sa pigrespeto digdi sa albay may kinaraman sa pagabot sa politics ta. Aloy ka naman po na pigrespeto kan ibang politicians. Dahil po kinagluwas na gari nga huron-huron mo na instead nga na itbong before filing gari. Ano da kung mag-unite talaga si Governor Noel Buda, si Governor Lagmantabe? May mga efforts Kaito. man. Oo. May mga efforts man, Henry, na Opo. bakit pwede na nasa roon na lang. Yes. Pero ito nag-materialize. Mhm. Siguro, iba man sa mga pananaw kay itong, iba man sa circumstances during the time Iyo. and now. Iyo. Kasi mga nagbago na ngunyan, kasi may mga development pa nangyari, Henry, Iyo po baga. na pwede man siguro magbago ang isip mo. Yes. Kaya ini yung development na ini, Mhm. although initially, yun sanang magayon ko ta, Mhm. na yun na ito, na magkasaro na tulos, Mhm. Noel and Grex. Ayun. Pero Opo. dahil nangyari ito. Pero ngunyan, nangyari manggiraray. Opo. Okay, Mhm. so, kami, we welcome this Yes. alliance Mhm. between Grex and Noel. Kasi kami, we have also being here na pakilabutan man kami di ba ni Joey Opo. na magulang governor, pati congressman sa iya na, Mm. pati na sa mga board members sa iya na, Mhm. pati sa mayor sa Ligao sa iya na, Mhm. pati sa Tirong Banwa sa iya na, Opo. pati so siguro sunod-sunod na baga na ngunyan may magayong kaming alliance. Mhm. Mhm. Opo. Nagkahuron lamang po kamo Mayor ni Congressman Ed Silagman regarding digday pa po. Dahil ko aram na ma-withdraw siya. Ayun. Although Oo. previously, nag-uurong kami ni Grex Mhm. about the possibilities baga, Henry. Yan. Pero hindi man lang materialize. Oo. Pero on this decision of Grex, he told me about it Mhm. when he already decided na. Ayun. Yun. Oo. Very good. Oo. So meaning po pala, ever since pa na before filing, igwa ng mga negotiations sa Notabe, Mayor? May mga Pagururo na. na yata nga si Ringkeni, yata nga sa laro na lang. Mhm. Tipis niya kung magkabaranga kita, Opo. mani-split Opo. ang boto ta, Mhm. yata sa laro na lang, Mhm. para si Ringkaan, ano? Yeah. So, pero after the filing baga, Henry, Iyo po. nakapile na. So, tapos na una itong ururo na ito. Yes. nakapile na. Traka-file na. Oo. Oo. So, there's no more nothing to discuss anymore. Mhm. Kasi alanganin man na kami, Yes. ma-initiate pa sa salong kandidato nakapile na, Iyo baga. dahil Iyo naman baga. kami mahagad na o mag-withdraw ka para Iyo sa baga. Mhm. That's already the decision of the candidate himself na. Iyo po. Oo. Like on this case, nag-decide na si Governor Grex. Yeah. na Oo. he will withdraw, Mhm. pero he made an alliance with Noel. Yes. Kaya Opo. ito ang para sa Muya, magayon na development din para sa Muya. Mhm. Opo. Pero ikaw po, Mayor, na-surpresa ka po kang decision ni Governor Grex? Although, yes, kasi he filed his certificate of candidacy, so meaning na he was decided to run. Ano? Mhm. Mhm. So, these developments, di ko lang aram what motivated him to kaya gusto ko mahiling sa mga paliwanag niya baga. Opo. Nagtao kasi si press conference. Yeah. And then he stated his reasons there. Yes. Henry. Opo. Dahil ko pa man nadadangog so kuyan, so paliwanag ni Grex. Mhm. Kaya I cannot say what is his real reason. Opo. Okay. Basta ang pigihiling ko digdi Henry, so resulta para sa Muya, magayon yan. Yes. Paborable, ano po sa Indo, sa grupo. Favorable Opo. sa Muya. May alliance na kami. Yeah, opo. Okay. Mayor, Nando, salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB. Ingat po kamo. Thank you very much. Thank you, Henry. Opo, welcome. Jimmy? Okay, so yan, balansyado BP. Opo. And pag-presentar niya to kan mga informasyon, nagbuto ka sa bago, dyan sa 2nd District. And sa 3rd District mo yan, ini, dahil manigaran, batikan politiko, Iyo. Mayor Nando Gonzales, yan man ang sayang pananaw. Yes. And mga pahayag mo niya na pagkahapon. Okay. Yan, BP, sa to yung mga dagdag na informasyon from Ligao City with Mayor Nando Gonzales, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Actually, si Kong Joey,
Mga tugang pa pig-chat ko pigabalo kong pig-chat, ano? At gusto ko siyang makuan kay reaction man. Makayo kung akuan. Kung dahil tango yan makauron, baka lamang sa aga. Makaigwag kitang tsansa na makauron ta mga tugang si Congressman Joey Salceda kasaya pong reaksyon mga tugang tungkol sa bagay na ini. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalastas. BAS ko, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makitaho talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Governor Grex Lagman, tunay na padaba ang albays. Governor Grex Lagman, maaasahan. Pare, alam mo ba pag overwork na puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural
na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artresin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa.
I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos, baad igong side effects. Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc. At most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on. Alright, sige. I-acknowledge na muna sa mga latest tabi na sponsors ta sa Wish Ko Regalo Mo. Miss Cayenne Llobrera, 2 children, 1,000 pesos. Si Kapitan Glenn Aparam, Kambarangay Palanog, 5,000 pesos. Good for 10 children. Si Bossing Raul Calio, PYC Enterprises dyan sa Orosite, 3,000 pesos, 6 children. Nong Smith Shop, tabi, kay Kuya Nongs, avocado, Kuya Nongs Imbudo, yan. So, tiyan na. Salamat tabi sa pagpadakula mong baril sa lalaking ini. Kuya Nongs tabi, 50 children, 25,000 pesos. Si Captain Joy Maristela, 500 pesos, 1 child. Salamatong tabi Busing, Captain Joy Maristela, dyan sa Santo Domingo, Albay. Judge Norle Reyes, thank you sir. 10 children po, 5,000 pesos. Salamaton po Busing. Si Shara, Miss Inibe, Shara, Miss Ini, Miss Bakones, Miss Laila. Miss Laila. Kung natunta ka dyan. Miss Laila. 1,000 pesos, 2 children. Rabax. Ano nga ng Rabax? Anti-rabies vaccine. Kay Ma'am Tet. Mga na hapon tabi Ma'am Tet, 5,000 pesos, 10 children. Ate Meli, 2,000 pesos, 4 children. Yan Riolo family, 2,500, 5 children. Thank you so much tabi amigong Glenn. Buda kay Kuya Joe. Garland City, 1,500, 3 children. Aquawell, 1,000, tabi ito pala for pick up ito diyan sa Aquawell. Di pa na pick up Shara, di pa na pick up ini. Di pa. Yan yung sa Aquawell. Di pa 2,000 pesos. Tabi, Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanyas, 6 children, 3,000 pesos. Sa San Francisco Ginobatan, may donor kita dyan, 1,000, 2 children. Dr. Eve Grulio, good for 2,000 pesos, good for 4 children. Thank you, Dr. Eve. Dr. Chris Ganan, Daddy's Angel, Medical and Diabetes Clinic, 5,000 pesos, 10 children. Total of 245 children. Yan. Woo! Parakpakan. Garland daw po ipadrop by daw sa GB. Okay. Idadrop by na lang ni Pading Benny sa DCGB. So, 1,500. Ang problema ko na lang, wish ni Angel Buda ni MJ. Yan. Yun lang ang problema ko. Kung anong wish kan duwang ini. Si Shara, aram mo ng wish ka ini.
si MJ, garo ang wish ni garo aram, pero dapat pasuraton ta muna. Okay? O sige po. Mga tugang sala, na-pick up na so sa Aquawell. Okay, na-pick up na pala. Thank you, Tabi. Sa Induga Boss. Kay puanta pa Tabi kay donor para sa 55 children. Ano? Donor po kay puanta pa para sa 55 na aki. So gusto Tabi na mag-sponsor, Tabi, maansa mo ya Tabing GCash number 0995-984-5151. 0995-984-5151. O kung bako man, pakihatod na lang po digdi sa DCGB. O mag-text po sa kuyang numero, pipick upon mi Tabi ang Sando Tabi na mga sponsorship sa Sando Tabi na... So sa kuya pala, man ako digdi ki ano yan, 4 na aki. Yan. For collection Tabi ito. To be collected Tabi ito sa kuya. Ha? I-Gcash ko na lang. Iya po. Nata po Henry, hindi kasala ang senior citizen sa gift. Ay, hindi po. Yung senior citizen po, tinawanan mi na so bako so iba, kang Earth Forum. Yan. So mga senior citizen po, igwa na po sinang regalo kan December, duman po sa Earth Forum Tabi. Okay? Kaya po ngunyan December, so mga aki naman. Okay? Sige. Yan Tabi ang salamaton Tabi sa clarification. Bueno, maparam na ako. Mabalik pa ako sa aga, 5 o'clock sa programang Pinky on Morning Hirit sa DCGB. Sabi ni Renen, pakiorasyon Tabi sa mga cheater. So mga sa aga na migo, alas 4 na. Masunod na Tabi ang programa ni Edwin. Hatod po sa inyo ni Congressman Joey Sarte Salceda. Thank you po. Goodbye. Mabuhay.